talkan. Gapuna, saktong-sakto dayjay lectionary reading tayo maniputi Ebanghelyo. Ti pangarig iti na imbaga Samaritano or the parable of the Good Samaritan. May naigiti daytoy, mga kapatid, may gustong sabihin sa ating stewardship chair. Ate Neri? Good morning! Ayan. God is good. And all the time, ayan, napakabuti ng Diyos. Ayan, ang month of July ay steward month. At ito nga, sabi nga ni Pastor, ato iti may kadwa nga Domingo, nga i-celebrate tayo at po, inted ni Apo Diyos nga talento, ket ngayon pong second Sunday, ano po yung mga ipinagkatiwala ni Lord sa atin? Oh, kung meron po tayong mga natanggap na talento, yung mabait sa kapwa, mapagbigay ng mga anumang bagay, maalalahanin, dapat po i-share din natin sa ating kapwa. Pag meron tayong hindi na ibigay at nangangailangan na meron naman tayong kakayahan na ipinagkatiwala ni Lord, ayan, accountable po tayo kay God pag hindi po natin na i-share, pag hindi po natin na ibigay sa mga nangangailangan. So, alam ko po sa atin, meron pong mga pinagkatiwalang pagpapalang Panginoon. Meron tayong mga kapatid dyan na matulungin. For example, yung pag may mga nangangailangan ng mga dokumento, pagka nag-a-apply sa mga iba-ibang agency, meron pong matyaga at masipag na maglakad ng mga dokumento, sinasamahan yung mga nangangailangan. Na-share ko lang po si Nanay Lucia at si Marlene, masipag po silang magtumulong. Sila po ay pinagkatiwalaan ni Lord upang tumulong sa mga nangangailangan. Pag may mga nangangailangan na may mga sakit din po, na kailangan din ng mga dokumento para makahingi po tayo ng tulong or financial assistance, nandyan po yung mga kapatid natin na binigyan ni Lord na give of talent upang mag-asikaso ng mga dokumento. So, meron din po tayo. Sino pa po hindi nakakakuha ng envelope, sobre, na ibibigay po natin sa last month of July? Yan. Tapos meron din po tayong mga bookmark. Asan po yung bookmark natin, Miss Marlene? Ayan, ibigay niyo po yan. Tapos may nakalagay po dyan sa bookmark. May nakalagay dyan na greetings ata. Thank you. Kung sino po yung gusto niyong pasalamatan. For example, yung mabait sa inyo, yung laging nagmamalasakit, laging pinapahalagahan ka. May nakalagay po dyan, thank you. I'm sorry, pag may nakasakit sa inyo, halimbawa, may nagawang kasalanan, pinagalitan, pwede nyo pong iabot yung bookmark kung nakuha nyo po ay I'm sorry. Ano pa yun nandyan? Meron ata dyan, I love you. Yan. Yan, bibigyan po kayo ni Ate Marlene ng mga bookmark. Yan, isa-isa. So, ang buwan na ito ay wag po natin palampasin. Kung ano man po yung mga talento na ibinigay sa atin ng Panginoon, pwede po nating i-share. Hindi lang po material na bagay, ay hindi yung pinansyal, kundi yung ano man yung kakayahan mo na nasa inyo, pwede nyo pong i-share sa ating kapwa. Maraming salamat po and God bless us all. Thank you, Ate Neri. Sige po. Ate Marlene, pahingi nga na isa. Ito po. I am a good steward of the people around me. Kumbaga parang bookmark ito, pero it's somewhat an appreciation card na rin. Nandito yung to, kanino natin bibigay, and then yung message nyo,
Tapos, yung pangalan nyo. Halimbawa, to blank. Thank you for your love. Thank you for your goodness. Thank you for, I appreciate your kindness. From Pastor Joey. And then bibigay ko kung kanino ko gusto ibigay ito. Isa lang po yung kunin, ha? Kukuha lang kayo ng isa, tapos sulatan nyo, ibigay nyo sa mga gusto nyong bigyan. Pwede ring, please forgive me. Or I appreciate you. I love you. From, yun din. Tulad ng nasabi ni Ate Neri kanina, mga kapatid, sa last Sunday po ng buwan na ito, ang ating Stewardship Sunday. At doon din po natin ibibigay yung ating joy-giving special offering. Joy-giving special offering. Meron pong special envelope niyan. Ano ba yung mga pinagpapasalamat mo sa Panginoon? Ano ba yung mga kinagagalak mong tinanggap mula sa Panginoon? You give joyfully to the Lord in thanksgiving for His goodness. Kaya't we have this joy-giving special offering bilang bahagi po ng ating pagiging mabuting katiwala sa mga pinagkaloob sa atin ng Diyos. So, ipanalangin na natin ngayon pa lang, ano kaya o magkano kayang ibibigay ko bilang pasasalamat sa Diyos? Bilang expression ng aking pagiging katiwala. Ngayon pa lang, isama na po natin sa panalangin yan. Sunod po, tulad ng sabi ko kanina, August is our anniversary month. Kasama po niyan ay ang ating replica offering and replica envelope. Sino pa po sa inyo ang wala pang replica envelope? Sa tingin ko na nakakuha ng lahat dito yung kanilang replica envelope. Isama din po natin sa panalangin natin kung magkano ba ang sinasabi sa atin ng Panginoon na ibigay natin sa ating replica envelope. Antabayanan po natin yung ibang mga paalala sa atin mula sa ating chat groups. Ang ating kapatid na Jen, may gustong sabihin sa atin? Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning po. Para po sa nalalapit din nating church anniversary sa August 24 na po. Sa August 9 po, Sabado po ito, maglulunsad po ang ating simbahan ng free medical consultation po. So, mula bata, matanda, mula 8 o'clock hanggang 10 o'clock naman po. So, first come, first serve, limited lang po ang slots. So, kung may nais po kayo ipakonsulta, magkakaroon po tayo ng pre-registration po ngayon, mamaya after po ng worship service. Bukod po dito, meron din po tayong legal consultation. So meron po tayong mga abogado na nag-volunteer din po para magbigay ng libreng legal services, consultation sa atin po. So muli po sa August 9, Sabado po yon, 8 o'clock to 10 o'clock po, medical and legal consultations po tayo. Mamaya po sa likod, pwede po kayong pumunta kung nais nyo po magpalista. Salamat po. Thank you. Bahagi po yun ating anniversary, mga kapatid. Happy birthday! Sino-sino ba yung mga nagdiriwang ng lang birthday sa linggong ito? We have Pauline Melencio, Rohama Taklas, Angelita Franco, Sharon Ong, Raquel Sakdalan, Ryan Julius Bigayan, Raymar John Bigayan, AZ Ranyola,
Nathalia Tablizo, Delia Gumangan, Jose Paulo Gonzales, ang ating diakonesa, si Diaconess Sharon Rose Yabut, San City Church Sharon, Sheila Joy Malubay. Meron pa po bang ibang nagpa-birthday dyan? Pwede po bang pumunta kayo dito sa harapan? Church siya. Ayan, no? Ice cream. Ano yun siya? Gumaling na yung ubo ko kaya ice cream. Uy, pumalakpak ang choir siya. Sige, kantahan natin yung mga birthday celebrators natin ng isang birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. And God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Dito lang muna kayo para mas mahaba exposure niyo. Habang nakatayo sila dito, tawagan na rin natin yung mga guests natin, mga first-timers natin dito sa NACS. We have Danny, Eva, Revellame. Asan po sila? Mary Flor Carino from Divilacan, Isabela. Student pastor to sa UTS, ano? Dito ka, pastor. We have Jonah Lasigan. Pastor Jonah. Estudyante rin po sa UTS ito. And then, kasinsin ni Pastor Paul Alamay. And then Jennifer Ramirez. Student pastor din ito. Welcome sa NACS United Methodist Church, Ilocano Worship at sa buong NACS UMC. Siguro nagtataka kayo bakit Ilocano pero Tagalog naman si Pastor. Tulad ng sinasabi ko, ito yung unique dito sa NACS. Ang Ilocano service, karamihan dumadalaw hindi nakakaintindi ng Ilocano. Kaya flexible kami dito. Flexible tayo. Okay. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa umagang ito, O Diyos, kami nagpapasalamat sa iyo sapagkat ito ang araw na binigay mo sa amin upang sumamba kami sa iyo at batiin ang mga kapatid na nagdiriwang ng kalang kaarawan. Ganon din upang tanggapin ang mga kapatid na to na so ng pagkakataon na nakasama namin dito sa NACS sa pananambahan. Dalangin namin, Panginoon, ipagkaloob mong espesyal na pagpapala sa kanila na nagdiriwang ng kalang kaarawan. Pakinggan mo kanilang mga panalangin. Basbasan mo sila. Ingatan at bantayan. Salamat po sa bagong taon at bagong buhay na kaloob nyo sa kanila. Ganon din po, basbasan mga kapatid na to, mga student pastors na to, na for the first time na nakasama namin sa pananambahan dito. Hindi po aksidenteng dinala mo sila dito, kundi mayroon kang purpose para sa kanila sa oras na ito. Dalangin namin, ingatan sila, samahan sila sa kanilang pag-aaral sa seminaryo. Ganon din, bantayan sila. Ingatan din kanilang mga mahal sa buhay. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Happy birthday and welcome sa NACS. This binigay natin, wala yung pangalan. Yung isa sa mga anak ni Ate Ansel. Saka yung apo niya, asan yung apo mo?
Si Lenlen. Welcome po, welcome po. Sige po, ating tunghayan ang handog sa Panginoon na talento ng mga bata. Hindi po. Papasa ko daw sa'yo. Si Hana. Wait, Daisy. All creation cries to you. Worship in His spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ my Son. All creation gives you praise. You alone are truly grace. You alone are God who reigns for eternity. God is great and His praise fills the earth, fills the heavens, and our name will be praised to all the world. God is great and His praise, all the earth, all the heavens, and our living for the glory of your name, the glory of your name. All to you, O God, we bring. Jesus, teach us how to live. Let your fire burn in us, that all may hear and all may see. God is great and His praise fills the earth, fills the heaven, and your name will be praised all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name, the glory of your
His grace, sing His praise, all the earth, all the heaven, 'cause we're living for the glory of your name. 'Cause we're living for the glory of your name. 'Cause we're living for the glory of your name. The glory of your name. Sige, lahat na ng mga bata, dalhin natin dito sa harapan at ang sila ating may panalangin. Tayo manalangin. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga batang ito. Sa kanilang murang edad, sila'y nagiging mabuting katiwala. Ginagamit po nilang kalang talento sa pagkanta. Yung iba pati pagsayaw para sa iyo, bilang paglilingkod sa iyo, bilang papuri sa iyo. Salamat po sa buhay ng mga batang ito. Dalangin ko ngayon, Panginoon, bilang inyong lingkod, dalangin ngayon ang iyong buong simbahan, bantayan, ingatan, samahan ng mga batang ito sa kanilang paglaki, pag-aaral, maging mabuting halimbawa sa kanilang mga kamag-aaral, sa kanilang mga kalaro, at sa lahat ng mga nakakasalamuhan nila. Gamitin mo silang daluyan ng pagpapala, hindi lang sa kanilang mga pamilya, kundi daluyan ng pagpapala para sa lahat. Muli, salamat po sa buhay ng mga batang ito. Ingatan mo sila. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, mga magulang, kapatid, at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Panakaibasa ti nasantuan nga surat ket masarakan iti umuna nga Pedro manipod 4 hanggang 10. Ket kastoy ti kinunana. Namnamain tayo nga rod at awiden tayo dagiti nawadwad a bendisyon adag grupsa. Di madadail wenno mapukaw ngay duldulin ti Dios sa dilangit. Agpay dagitoy kada kayo. Babaen ti pamati, aywanan na kayo ti Diyos ang gingga dumting ti panakaisalak, salakan na may isagana, may paduyak-yak, iti kamaudyanan at tiyempo. Agragsak kay iti daytoy, nupay masapul nga aglikday kay ita. Iti apagbit, gapu iti adu a kinati, gapu iti adu a kita, panagsagaba at paglasatan tayo. Nairanta dagitoy apang paneknek iti kinapudno ti pamati tayo. Uray pa iti balitok a madadail maguguran iti apoy. Ket ti pamati tayo a mapateg ngem balitok. Masapol met a masuot tapno mataginayon iti kasta. Awaten tayo ti dayaw, dayag, ken tanok, inton may parangarang ni Hesus Kristo. Ay ayaten tayo, nupay diyo nakita. Uray ita, mamati kayo kengkuana, nupay saan nyo ang makita. Ket agrag o kayo iti dakkel, ken naglorya na ragsak. Ket
ragsak di mayebkas. Tagapoy ti pamati tayo, bagunod yo ti panakaisalakan, dagiti kararwayo. Dahito ya panakaisalakan, ti inam amires ken sinuksukimat, dagiti profeta. Anang ipadto iti sagot nga inted ti Diyos kada kayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Darat sa kasarita na'y di panagbiag na ni Cristo ken Mariana ken di medayat na bakit aman baliksan biag na ululitin taisod puno lahen awan ti sa balit amang anak sayahat amaimununan katanyo sa panagbiag ni Jesus na ayan. Ang ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Ang parable ng Good Samaritan. Isang teacher ng law ang lumapit kay Jesus at nagtanong para hanapan siya ng mali. Teacher, ano pong gagawin ko para magkaroon ako ng buhay na wala hanggan? Sumagot si Jesus. Anong nakasulat sa scriptures? Anong pagkaintindi mo sa mga yon? Sumagot ang lalaki, mahalin mong Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-isip. At mahalin mo ang kapwa mo gaya ng pagmamahal mo sa sarili. Sumagot si Jesus, tama ang sagot mo. Gawin mo yan at magkakaroon ka ng buhay na wala hanggan. Para di siya mapahiya, nagtanong pa ang lalaki, sino naman ang kapwa ko? Sumagot si Jesus, may isang taong galing sa Jerusalem at papunta sa Jericho. Hinarang siya ng mga magnanakaw, hinubaran siya, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataong may Jewish priest na dumaan din doon. Pero nung makita niya yung tao, dumaan siya sa kabila. Dumaan din ang isang Levite. Na makita niya ang taong binugbog, nag-iba din siya ng landas. Pero nung may dumaan na isang Samaritan, nakita niya ang biktima at sobrang naawa siya. Nilapitan niya ito, binuhusan niya ng langis at alak ang mga sugat, saka nilagyan ng benda. Sinakay niya ang tao sa kanyang dangki at dinala sa isang paupahang bahay kung saan niya ito inalagaan. Kinabukasan, binigyan niya ng 2 silver coins ang may-ari ng paupahan at sinabi, alagaan mo siya. Pagbalik ko, babayaran ko ang nagastos mo para sa kanya. Nagtanong si Jesus, palagay mo sino sa tatlo ang naging mabuting kapwa sa taong binugbog ng mga magnanakaw? Sumagot ang teacher ng law, yung naawa at tumulong sa kanya. At sinabi ni Jesus sa kanya, sige, gawin mo rin iyon. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayo ka, o Apo Kristo. Anak sayahat, amaimununan, nadalo sa panagbiag ni
Thank you, choir. With all my heart. Isa yan sa mga paborito kong kanta kapag ako'y spiritually down. Sa Tekora, oh. I am a good steward of the people around me. Ako isang mabuting katiwala sa mga taong nakapalibot sa akin. Ito po yung tema natin sa linggong ito. Mga kapatid, kapag narinig natin yung salitang stewardship, madalas itong kinakabit sa pera o ari-arian. Kapag narinig natin ang salitang pagiging mabuting katiwala, ang unang-unang naiisip natin ay pera. Or ikapo, tithe, pledge, love gifts, offerings. O di kaya talent, time. The 3 T's of stewardship. Time, talent, treasure. Ngunit sa pananaw ng Diyos, ang pagiging katiwala ay hindi lamang ukol sa material na bagay. Ito ay tungkol sa mga buhay ng mga taong inilalapit niya sa atin. Ang tanong sa atin, paano ba natin ginagamit ang ating oras, puso at kakayanan para sa mga taong nasa paligid natin? Kasano tayo nga aramatan ti oras tayo, ti irikna tayo, ti kabailan tayo, apag serbi kaditi tattao iti aglawlaw tayo. Gusto ko pong makipag-usap sa inyo gamit yung 3 punto lamang. 3 points. Una, ang kaloob ay tungkulin, hindi ito tropeyo. Sa 1 Peter chapter 4 verse 10, sabi, bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, as good or faithful stewards of the things that God has given you. Ang salitang Grego na ginamit sa katiwala ay oikonomos. Oikonomos. Ito yung Greek word na ginamit sa word na steward. Oikonomos. Nangangahulugang itong isang tagapangasiwa ng isang sambayanan or sambahayan. Tagapangasiwa sa isang sambahayan. Isang taong pinagkakatiwalaan upang pamahalaan ang ari-arian o pangangailangan ng iba. Anong ibig sabihin nito para sa atin? Hindi po natin pagmamay-ari ang ating mga kaloob. Yung ating mga ibinigay at itinulong, binigay sa simbahan, binigay sa Diyos, hindi po natin ito pagmamay-ari. Ang mga ito ipinagkaloob o ipinagkatiwala sa atin ng Diyos upang ipamahagi at hindi upang itago. Lahat ng mga pagpapalang ipinagkaloob sa atin ay pinagkatiwala sa atin upang ito'y ating ibahagi at hindi upang ating itago mga to. Sabi sa teksto natin, iba't ibang kaloob. Ang biyaya ng Diyos ay makulay at malawak. Ibig sabihin, kahit simple o maliit ang talento mo, kahit simple o maliit ang iyong naipagkakaloob, ito'y bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos para sa kabutihan ng iba. Uray nunanu mo dawatan na
Ti kaimbagan nga at daken ka. Sabi ng isang di ba? Kahit na simple lamang ang nasa iyo, ang inihingi ng Panginoon ay yung pinaka-the best. Anong sinabi ko sa atin last Sunday? When we give, the Lord expects us to give our best and not our excess. Kapag tayo'y nagbigay, inaasahan ng Diyos, ibigay natin ang pinakamainam, hindi yung tira-tira. Ang problema minsan, ang binibigay natin sa Panginoon, ang tinutulong natin sa iba, yung tira-tira. Ano kaya kapag ang ibigay rin sa atin ng Diyos ay yung kanyang tira-tira? O tira-tira ng iba? Ano kayang feeling natin? May isa akong nakasamang pastor sa Destino. Sabi niya, nakasama ko siya sa Good Samaritan UMC eh. Minsan, nagsermon siya. Mga kapatid, kapag kayo'y nagbigay sa simbahan, kapag kayo nag-donate sa simbahan, huwag yung second hand. Sabi ko sa kanya, grabe ka, pastor. Paano kung yun ang talagang nasa kanila? Alam mo, sagot sa akin at sabi niya sa kongregasyon, mga kapatid, maatim niyo bang ibigay sa Panginoon yung tira-tira? Yung sobra-sobra? Yung pinaglumaan na? Sabi ko naman sa kanya, Pastor, kung yun ang galing sa puso nila, hayaan na natin. Though, hindi sana maganda, pero, kung yun ang galing sa puso nila the Lord knows what is best para sa bawat isa. And the Lord will reward everyone according to how they treat Him. Gagantipalaan ng Diyos ang bawat isa ayon sa kung paano nila trinato ang Panginoon. Kaya sabi niya, kaya nga pastor, sabi niya sa akin, kapag tayo nagbigay, yung pinaka-best, hindi yung excess, hindi yung tira-tira. Sabi pa ni San Pedro, gamitin niyo ang bawat kaloob ayon sa kakayahan ninyo sa kapwa. Hindi para sa sariling kapakinabangan ang mga kaloob, mga kapatid. Ang layunin ng ating mga kaloob ay para sa kapwa. Anong sinasabi ng isang kanta? Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ang layunin ng ating pagkakaloob ay dapat ang ating kapwa. We give because we love our neighbors. We give because we are faithful. We are good steward of the people around us. Tayo nagbibigay dahil tayo'y mabuting katiwala sa mga taong nasa paligid natin.
Mangted tayo, agsipod ta, mapagtalkan tayo, kaliti si amin nga adda itaglawlaw tayo, agraman dagiti karuba tayo. Agraman dagiti itad tayo iti iglesia, pati yung mga binibigay natin sa simbahan, binibigay natin yan para sa ating kapwa. Hindi naman kukunin ni Lord mga yun eh. Hindi naman bababa si Jesus upang kunin ang mga yun. Hindi naman magsusugo si Jesus ng mga anghel mula sa langit upang kunin ang mga yun sa simbahan. No! Our gifts, our thanksgivings, our offerings, our tithes, our pledges are actually being used by God in order to serve other people. Upang magamit sa paglilingkod para sa Ima. For the church exists for the people. Mayroong simbahan dahil may mga taon na nangangailangan sa Panginoon. Kaya nga meron tayong mga ministries eh. Ministry. From the word diakonos or dikaiosone. Mag-Greek words yun, ang ibig sabihin, to serve, to minister. Ang mga ministries natin sa simbahan ay upang mapaglingkuran ang mga tao. Yung nurture ministry, hindi po ito para sa kung sino lang. Kundi ito ay para sa lahat upang sa ganun ay lumago ang pananampalataya ng mga tao. Ministry. Mga gawain ng paglilingkod. Ang tanong, are you of good steward of the ministries that God has given you? Ikaw ba'y nagiging mabuting katiwala sa ministry o gawain ng paglilingkod na pinagkaloob sa'yo ng Diyos? Or, eto mas matinding tanong, involved ka ba sa mga ministries ng simbahan? Sa anong ministry ng simbahan ka naka-involve? Actually, ito yung sermon sa mga sunod na linggo eh. Pero kalakip kasi ito sa ating mensahe ngayon. Kasi ang ministry ay gawain ng paglilingkod. Gawain ng paglilingkod. To serve. To serve. Sa mata ng Diyos, ang paglilingkod mo at pagmamahal mo sa kapwa ang totoong pagsamba. Sa worship symposium kahapon, tinukoy doon kung ano yung true worship. Pero ngayon, sasabihin ko sa inyo mga kapatid, ang totoong pagsamba sa Diyos ay ang paglingkuran ng iba. True worship is serving other people. Ano ngayon kung lagi kang nananalangin? Ano ngayon kung lagi kang nasa simbahan? Ano ngayon kung nagbibigay ka ng iyong ikapo? Ano ngayon kung nagbibigay ka ng iyong pledge? Offering? Ano ngayon kung kompleto ang attendance mo sa Sunday school? Kung di ka namang marunong tumulong sa iyong kapwa, kung di ka naman, ikaw naman ay manhid sa pangangailangan o pakiramdam ng iba, bale, wala po yun. Pansinin natin yung talinghaga ng mabuting Samaritano.
pinuri ni Jesus yung Samaritano sapagkat hindi niya alintana yung kanyang oras. Siguro negosyante to. May mga dealings, maaaring may mga dealings ito, pero hindi niya isinantabi niya ang mga yon. Hindi niya alintana na gumastos siya. Bahala wala sa kanya na baka balikan yung ninakawan. Baka nag-aabang yung mga nanakit sa taong ninakawan. Di niya alintana na baka siya rin ang isunod na bugbugin. Ang mahalaga sa kanya ay matulungan niya yung nangangailangan. That's service. That's ministry. Minsan iniisip natin, wala naman akong malaking ambag, pastor. Ang kaya ko nga lang ibigay na offering tuwing linggo, 5 piso eh. Piso, 10 piso. Pero mga kapatid, ang simpleng pagdamay mo sa isang kaibigan sa oras ng depresyon at pangangailangan ay kaloob mo na yun. Baka ang oras mong gamot na hinihintay ng isang taong nangangailangan. Pangalawa, ang awa ay hindi pinipili, ito ay pinapakita. Ang awa ay hindi pinipili, ito ay pinapakita. Una, sabi natin, ang kaloob ay tungkulin, hindi tropeyo. Pangalawa, ang awa ay hindi pinipili, ito ay pinapakita. Sa parable of the Good Samaritan, may isang eskriba, isang dalubhasa sa batas, ang nagtangkang subukin si Jesus. Tinanong niya, Guro, anong dapat kong gawin upang makasama o upang magmana ako ng buhay na walang hanggan? Binalik ni Jesus ang tanong, ano bang sinasabi ng banal na kautusan? Sumagot ang eskriba, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos at ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. At dito siya sumubok na mag-justify. Pero Panginoon o teacher, sino bang aking kapwa? But who is my neighbor? Mga kapatid, nung sumagot si Jesus, ang kanyang sagot ay isang talinghaga, isang kwento. Alam natin yung kwento. Pansinin natin yung nasa talinghaga. Pinahirapan at pinagnakawan ng isang lalaki. Iniwan siyang halos patay na. Dumaan ang pare, isa sanang huwaran ng relihiyon, ngunit hindi siya tumigil. Hindi niya pinansin. Dumaan ang Levita, isa ring lingkod sa templo, ngunit lumihis din ng landas. Dumaan ang isang Samaritano, tinuturing na kaaway ng mga Hudyo, ngunit siyang tumigil, lumapit at tumulong. Siya ang nagpakita ng awa. Siya ang nagpakita ng awa. Now, merong 3 elemento ng awa na makikita natin sa mabuting Samaritano. Ano yun? Una, lumapit siya sa lalaking ninakawan. Hindi sapat na makita lang ang pangangailangan, mga kapatid. Nilapitan niya ito kahit siya ay maaring malagay sa panganib. Pangalawa, pinahiran ng langis yung kanyang masugat. Tinalian niya mga to, isinakay sa kanyang dangki, dinala sa bahay panuluyan at nagbayad. Hindi siya tumulong ng paunti-unti, buo, totoo, at masakit sa bulsa ang tulong na ginawa niya. Hindi lang yun. Ang pangatlo, bumalik siya. Pinangako niyang babalikan ang lalaki. Hindi panandali ang awa
kundi tuloy-tuloy na malasakit. Ang tanong ni Jesus sa eskriba, sino sa tatlo ang naging kapwa? Who among them is the good neighbor? Ang sagot ng skriba, ang nagpakita ng habag. Hindi sinabi ng skriba, ang Samaritano. Hindi. Ayaw niyang maging bida pa rin ang Samaritano, kundi sabi niya, yung nagpakita ng habag. Mga kapatid, maraming pari at levita ngayon sa atin. Maraming mga pari at levita ngayon sa ating simbahan. Pati dito sa atin ngayon, sigurado ko may mga pari at mga levita. Aktibo, may alam, religyoso, pero wala namang pakialam. Anong pakialam ko kung maputulan siya ng tubig? Anong pakialam ko kung maputulan siya ng kuryente? Anong pakialam ko kung wala siyang pambili ng gamot? Anong pakialam ko dyan? Anong pakialam ko kung di niya mapag-aral ang kanyang mga anak? Nag-anak-anak siya ng marami, tapos di naman pala kayang pag-aralin. Nag-anak-anak siya ng marami, tapos di naman pala kayang pakainin. Bakit? Anak ko bang mga yan? Bakit? Responsibilidad ko bang pakainin, pag-aralin ng mga yan? Minsan, ganun tayo. Para tayong mga kagaya ng pari at levita doon sa kwento ng mabuting Samaritano. If we fail to be like the Good Samaritan, our service will always be a lip service. Kung tayo'y hindi kagaya ng mabuting Samaritano sa kwento, ang ating paglilingkod ay lingkod lamang sa nguso at hindi sa puso. Our service will forever be superficial. Hindi totoo. Ang totoong pagsunod kay Kristo ay makikita sa kung paano ka magpakita ng habag sa mga taong nangangailangan. Well, marami akong kakilala sa inyo na kung maglingkod, kung tumulong sa iba, wagas. Yung iba nga sa kanyo, ayaw pang sabihin. Ayaw ipagsabi. May the Lord bless you in your true service. Kapag may mga iba sa atin dito na ang paglilingkod natin sa ating kapwa ay sanguso lamang, anong sabi ni Jesus? Sino ang totoong kapwa? Yung nagpakita ng awa. Sagot ng lalaki, ng eskriba. At ang sinabi ni Jesus, humayo ka at gawin mo rin iyon. Go and do the same. Kung meron man sa atin ngayon ang naglilingkod lang sa nguso, o ang kanyang paglilingkod ay pakitang tao, o ang kanyang paglilingkod ay hindi lubos, ang kanyang paglilingkod ay para lang purihin ng iba sa halip na ang Diyos, itong oras na baguhin natin ang ating paglilingkod. Itong oras upang sundin natin ang sinabi ni Jesus, go and do what the Samaritan did. At panghuli, maaring ang ating paglilingkod ay hindi nakikita na lahat, pero nakikita ito ng Diyos. Ang mabuting Samaritano hindi naghintay ng kamera, hindi po naghintay ng heart,
reaction. Hindi po naghintay ng mga likes. Hindi po siya naghintay ng gantimpala. Ang mga kaloob natin ay dapat gamitin natin kahit hindi tayo pinapalakpakan ng tao. Ang mga kaloob natin ay dapat gamitin kahit hindi tayo pinupuri ng mga tao. Sa unang Pedro 4:11, sinabi ni Pedro, upang sa lahat ng bagay ay maluwalhati ang Diyos. Ang motibo ng mabuting katiwala ay hindi upang makilala, kundi upang ipakita si Kristo sa kanyang kilos. May mga panahon na tayo'y tumulong, pero tayo pang napasama. Di ba? May mga pagkakataon na tayo na nga yung naglingkod, pero ni isang thank you, wala man lang tayong natanggap. Di ba? May mga pagkakataon na tumulong na nga tayo. Pag nakita tayo ng ating tinulungan, ni wala man lang pansin. Naranasan nyo yon? May mga pagkakataon na nagbigay tayo, pero walang nabalik sa atin. Naranasan nyo yon? Mga kapatid, itong tandaan natin, ang Diyos ay nagbibilang. Ang Diyos ang nakakakita. At ang Diyos ang siyang magbibigay ng gantimpala. Ang Diyos ang magbibigay ng parangal. Kapag sinabi nating, I am a good steward of the people around me, ito ay panatang hindi base sa pakiramdam, kundi sa pananampalataya at pagsunod. Sa unang Pedro, tinawag tayong mabuting katiwala. Sa Lucas, tinuro sa atin ni Jesus kung ano ang itsura ng tunay na pakikibahagi sa buhay ng kapwa. Ngayong linggo, ang tanong sa atin, kumusta ka? Ikaw ba'y totoong katiwala? Ikaw ba'y mabuting katiwala ng mga taong nasa paligid mo? Kumusta ka? Ang sagot, nasa sa inyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Thank you, Pastor, ti mensahe ti biyag. Panangipay ti daton, maawagan na po ti ushers.
Manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa mensahe mo sa amin ngayon. Salamat po sapagkat binigyan mo kami ng pribilehyo na maglingkod sa iyo sa pamamagitan ng mga handog, sa pamamagitan ng mga alay namin. Dalangin namin, Panginoon, basbasan mo mga alay na to. Gawin mong kaya-aya sa iyong harapan. O Diyos, nawa, gamitin mo mga tupang sa ganon. Lalo pang may pahayag ang iyong kadakilaan at ang iyong pangalan, ang iyong salita sa lahat ng dako. Gamitin mo mga tupang sa ganon, ay lalo pang dumami ang mapaglingkuran, lalo ng mga nangangailangan. Pagpalain mo rin mga nagkalob sa mga to. Patuloy naman nilang tanggapin ang walang humpay na biyaya at pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Dalos na puto mapagtalkan, itiurayan niya, natured ken, nabigsa amang ragdag, panagturay, iti kinadamsak, kapnuing bag, iti maisukat, di kabusor, ken di awan gayem na, agpatpada, na ayatet ita, itet kuha, sagot isip lipat at agamaken, agpakumbabak, tamukmet, at siyang nakapuyag. Amok unay, di amok ibinenak, kadagiti, dananay tuwing abiyag, kapunama, abiyagak at aragsak, tamok na, isualwadanak, itinamay, wenno itirigat. Intercessors, please. Tayo'y manalangin. Apo Diyos, umasidag kami kan katida ito yung oras. Impalagip mo ka na kami at babaan lang iti panagserbi mi, kay iti adday taglawlaw mi, kay iti kaaruba mi.
nga agbalin kami, apudno, napudno ang mapagtalkan. Awan serbi, dagiti, sagot mi, daton mi, kaadami, ito nagti iglesia, simbaan, no di kami nga serbi, kay iti sa bali. No di mi ipaay iti tulong, ipaayan ti tulong, dagiti kasapulan. Panginoon, ipinaalala mo sa amin ngayon ang totoong pagsamba, ang totoong pagiging katiwala. Sa pamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan, sa pamagitan ng paglilingkod sa iba, kami nagiging totoong katiwala. Tulungan mo bawat isa sa amin upang sa ganon ay magaya namin, matulad kami sa mabuting Samaritano. Di alintana ang panganib, pagod, oras na nasayang, pera, lakas, makatulong lang siya sa iba at sa nangangailangan. Maging kagaya nawa kami ng mabuting Samaritano, Panginoon. Sa oras ding ito, O Diyos, lumalapit kami sa iyo sa oras ng panalangin. At sa paglapit namin sa inyo, dinadala po namin ang lahat ng mga pasanin namin, ang lahat ng mga suliranin namin. Lord, yung iba sa amin, may matinding pinagdadaanan, may problema sa buhay, maaring may namang problema kung paano bayaran ang mga nahiram, ang mga due dates. Maaring yung iba namang problema ng pambayad sa upa sa bahay, pambayad sa kuryente, sa tubig, pagpapaaral sa mga anak, pambili ng pagkain sa araw-araw. Maaring yung iba nga sa amin ay nanganganib na mapalayas sa tahanang tinitirhan. Halip po kay Panginoon, tulungan kami. Palakasin kami. Yakapin po kami. Minsan, Panginoon, nais na namin sumuko. Minsan, Panginoon, gusto na naming bumigay. Ang bigat na ng nararamdaman namin, ng pinapasan namin. At Panginoon, tulungan kami. Iunat po ninyo yung kamay at kargahin kami, buhatin kami. Wala po kaming ibang pwedeng lapitan kundi kayo lamang. Jesus, tulong po. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang siyang nangako na sa lahat ng mga tatawag sa iyo, sila'y inyong pinapakinggan. Salamat sapagkat alam namin ang kasagutan sa aming kahilingan ay inyo nang ibinibigay. Buksan mo ngayon ang aming mga mata, buksan mo ngayon ang aming mga tainga upang makita at marinig ang iyong pagpapala, ang iyong kasagutan sa mga kahilingan at sa mga dalangin namin. Salamat po sa biyaya. Salamat sa kagalingan. Salamat sa katagumpayan. Sa ngalan mo, Kristo, ito aming panalangin. Amen. Amen.
Kapatid, humayo kayo. At ipagsabi na tayo ay patuloy na tinatawag ni Jesus na maglingkod sa ating kapwa. Humayo kayo. At huwag nyo lang ipagsabi na tayo'y tinatawag na maglingkod, kundi maglingkod tayo sa ating kapwa. At sa ating paghayo, tanggapin natin ang pagpapala, biyaya, pag-ingat, at kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.